tayong magsama-sama, magtulong-tulong para makatulong sa ating mga kababayan na higit na nangangailangan. Yes! Ayan. Especially dito sa Pangasinan. Kaya lahat ng mga Pangasinan vlogger, mabuhay po tayong lahat. Shout out kay Baby Loves, nakita ko siya. Ayan. At syempre, yung mga content creator, sino ba dito ang hindi nakakilala sa isang The Good Mangyan from Mindoro? Nandyan din yan, mga kababayan. Ayan. Please stand, sir. Gusto ko lang makita ka na aking mga kababayan dito. Ayan. Si The Good Mangyan, mga kababayan. Isang message lang ni Daddy Frankie. 15 hours from Mindoro pumunta dito. Kaya palakpakan naman natin. Ayan. Isang charity vlogger yan. Visit nyo rin yung kanyang channel, no? At syempre, kaya Chris Vlog, nandyan na ba? Ayun! Mga kababayan, mga kabarangay, gaya ng aking sinabi, maliit o malaki ang channel, welcome po kay Daddy Frankie. Mga kababayan, si Ma'am Chris Vlog, PWD, pero nakita ko po yung kanyang ginagawa. Talagang nakakadurog ng puso. Pero inyo, kahit na naka-wheelchair siya, gumagawa siya ng paraan para mapagpasaya, makatulong sa ating mga kababayan. Even though na nakikita ko dyan pa lang siya sa San Carlos, along dito sa Malasiki, pero masaya ako sa nakikita ko. Dahil sa ginagawa niya, alam ko, masaya si God. Di ba? Sabi ko, maliit o malaki, ang naitulong natin sa ating mga kababayan ay pantay-pantay sa mata ng ating Panginoon. Kaya mga kababayan, mga kabarangay, lalong-lalo na sa mga maliliit pa ang kanilang mga channel, walang aayaw, walang bibitaw, mag-upload lang ng mag-upload. Huwag po tayong magpa-distract. Kung sino man yun nagdi-distract sa inyo, focus lang po tayo sa goal. Kung ang goal natin, lumaki ang channel natin para makatulong, dire-diretso lang, huwag tayong magpapadistract. Sa paglalakbay natin sa ating paglalakad, hindi po may iwasan, may lubak. Iwasan na lang yung lubak. Diba? Minsan, may mga chismusa dyan, ang goal mo, makatulong, huwag kang pupunta doon. Dire-diretso lang tayo kahit anong bato nila. Okay? Diba? Dahil po dito sa mundong ibabaw, bawat isa sa atin, bawat pangarap natin, hindi po madali makarating kung saan yung pangarap natin. Meron at merong mga pagsubok. Pero mas napakasarap ng pakiramdam, mga kababayan, pag narating natin yung mga goal natin na dumaan tayo sa hirap. Pangit naman po yung eto ka, goods ka. Bukas makalawa, bagsak tayo. Kaya nga po tayo binibigyan ni God ng mga pagsubok, mga trial sa buhay natin dahil inire-ready niya tayo sa mga bagay-bagay pag nandoon na tayo sa isang lugar. Dahil pag tayo nagkaroon, pag tayo sumikat, marami pa rin tayong pagdadaanan ng mga pagsubok. Diba? Kaya sa lahat ng dumalo, lahat ng nandito, maraming salamat po. Kaya The Good Mangyan, kaya Chris Vlog, at saka sila yung isa? Keeper. Yon, kaya Keeper. Ayan. Gaya na aking sinabi, mga kababayan, kahit hindi ka charity vlogger, content creator ka, welcome kay Daddy Frankie. Hindi man sila nagcha-charity, nakakatulong pa rin. Why? Bakit? Kasi nagpapasaya sila. Gaya ni Keeper Bros. Hindi po siya charity vlogger, pero tumutulong din yan. Pero sa kanyang content, sa kanyang pag-upload, marami siyang napapasaya. Magkakaiba man tayo, mamaya panoorin natin charity. Mamaya papanoorin natin yung mga kwela, which is sila Keeper yon, yung kanyang mga team. Kaya lahat po tayo, welcome. Magpakasaya po tayo. Kung may nagugutom, may pagkain dyan. Kung ano yung handa ni Daddy Frankie, pagkasyahin natin. Maraming salamat. Magandang hapon. At syempre, magpapasalamat din ako sa aking pamilya, sa aking tatay, na tumulong sa akin sa buo ng event na ito. At syempre sa aking team, hindi ko magagawa ito, mga kababayan. Lahat ng mga biyahe namin, nandyan sila lagi. Lalong-lalo na sa ating mga piloto, sa ating driver, kay Kuya Jesse at kay Kuya Rizky. Hindi nila ako iniwan. Punta kami ng Iloilo, punta kami ng Bisaya, punta kami ng kung saan-saan, punta kami ng napakalayo. Natatry namin 12 hours biyahe, walang tulugan. Pero talagang
awa ng Diyos, hindi sila sumuko sa hirap at ginhawa. Kaya Team Daddy Frankie, mga kasamahan ko, maraming salamat. God bless po! Ayan. Alright, thank you. Bisa pa palapad po natin, Daddy Frankie. Thank you very much. Alam po ninyo, nag-usap po kami ni Daddy Frankie. Sabi ko, ang laki ng pagbabago talaga, ang laki ng transformation. Kasi noon, si Daddy Frankie kasi, hindi masalita yan. Mahihain pong humarap sa tao yan. Why? Baka magtaka po kayo kung bakit kilalang kilala ko kasi yung 3 anak po nila, estudyante ko. Yan. Yung 3 anak po nila, estudyante ko, mahihain po talaga sila. But then, nakakatuwa, noong una, parang nangangapa pa, pero ngayon sabi ko, nag-usap kami kagabi, grabe, parang teacher. May intro, may katawan, may last, sinamarize pa. Kaya, Daddy Frankie, congratulations and to the whole team. Alam po ninyo, hindi ako naniniwala na bawat isa sa inyo na nakakapanood ng kanilang mga vlog ay hindi po kayo naaantig. Yung iba siguro, hindi lang naantig kasabay ng pagtulog ng luha ng mga vlogs nila. Hindi lamang sila sa mga kapwa vloggers din po nila, mga content creators na nakakatouch. Kasi po, meron pong iba, hindi ko nila lahat. May mga iba kasi, meron akong kilala pero hindi na nagpatuloy. Hindi ko nasasabihin pa ng pangalan niya. Ang lang niya kasi, ang motibo niya kasi para kumita. Pag ang nasa isip mo palagi, puro pera at pera, hindi ka po magtatagal sa serbisyo, kahit na anong serbisyo yan, kahit na anong trabaho. Kaya mga content creators, malikman o malaki, vloggers, huwag po ninyong kalilimutan, always put your feet on the ground. Lumangat ka, tulungan mo yung isa. Ganun po ang tulungan ng bawat vlogger. Kaya sa oras pong ito, ngayon pa lamang, saludo po ako sa inyo. Congratulations for job well done. Ipagpatuloy po ninyo yan. Hindi po kayo nag-iisa. May kasama po tayo palagi, and that is Jesus. Pwede po nating palakpakan si Lord?